Hi guys! Welcome back sa ating channel. In today's video ay pupunta naman tayo sa Wilcon Depot at makikita natin doon yung iba't ibang tile designs and prices. Kasi previously nag-upload ako ng mga tiles from all home. So this time, let's see kung anong meron dito sa Wilcon Depot kasi mas marami ditong choices. And by the way guys, this is not a sponsored video. Pumunta lang kami dito kasi dito talaga kami bumibili ng mga materials para sa aming mga clients na hindi available sa aming ibang suppliers. Ito pala guys, so itong mga papakita ko dito sa area na to, 600 per box siya. So, 600 pesos per box. Ang laman ng isang box is 25 pieces. Yung size niya is 20 by 30 centimeters. So, yung ganitong klaseng tiles ay pwede nyong ilagay sa inyong mga kitchen backsplash or sa inyong mga toilet or bathroom wall. So, ideal siya para doon. So, maraming choices dito. Ayan. So, dito naman, this is 840 pesos per box. Ang laman niya is 15 pieces per box. Ito, yung size naman niya is 25 by 40 centimeters. So, ayan sila. Ito rin, the same, 840 per box, 25 by 40, and 15 pieces siya per box. So, bali pumapatak na 56 pesos per piece. So, medyo mas malaki ata ito, yung size niya. Ayan. And ito naman is 735 per box. So, nandyan na rin naman yung mga prices per design. Ayan, ganyan. Hindi rin naman nagkakalayo yung mga prices nila, yung mga price range nila. Ito, gaya kanina, 600 per box. By the way, yung napuntahan naming Wilcon Depot ay dito sa may Cavite area, Bacoor, along Molino Boulevard. And yung Wilcon Depot naman is marami namang available outlet sa iba't ibang city. Sa Manila or kung saan pa man yan. So, hanapin nyo na lang sa internet kung saan may pinakamalapit na Wilcon outlet sa inyo. At I'm sure baka available din tong mga to. And again, this is not a sponsored video. So, ayan, pinapakita lang namin at sinishare yung mga designs na maaaring makahelp sa inyo.
guys, yun yung latest design ngayon dito sa may Wilcon Depot. Etong mga white lang siya. Ideal for your kitchen backsplashes, for your toilet walls and bathroom walls. So, if you find this helpful, please don't forget to give it a thumbs up or don't forget to like this video. And kung bago ka dito, please don't forget to subscribe and click nyo na rin yung bell icon para ma-notify kayo every time na may mga bago kaming videos. So we do videos about building houses, house renovation, and everything. Basta all about house improvement. So kung ikaw ay mahilig sa mga house designs or house improvements or kasalukuyan kang nagpapagawa ng inyong bahay, please don't forget to subscribe. Baka may makuha ka mga ideas and mga latest designs. And also, gumagawa din kami ng mga 3D designs, interior, mga floor plans.